Naalala niyo pa ba si Francis, ang 9 na taong gulang na batang may cerebral palsy sa Nabua, Camarines Sur? Dahil hindi makapaglakad mag-isa, nanawagan noon ang kanyang nanay na si Raquel na mabigyan siya ng wheelchair. Napanood ng isang skin expert at founder ng Cathy Valencia Skin Clinic na si Cathy Valencia ang kwento ni Francis. With the help of Cathy Valencia, we were able to acquire 4 wheelchair. We were so happy that she shared her blessings with the PWD kids here in La Purisima. Nitong linggo, Nobyembre 21, maagang pamasko ang dumating sa tahanan ng mag-ina. Dala ng Maxco ng sorpresang wheelchair kay Francis na sinadyang ginawa para sa mga taong tulad niyang may kapansanan. Tuwa po ako sa aking anak na mayroon na siyang komportabling upuan, makakapasyal na siya sa labas, makakasama ko na siya pag nagsisimba. Salamat po sa mga taong tumutulong sa kanya. Hindi lang si Francis ang nabigyan ng wheelchair. 3 pang batang may parehong kondisyon dito sa La Purisima, Nabua at sa Naga City ang nakatira ng regalo. Nagpapasalamat po kami sa binigay mong tulong kay Santino. Sana po marami pa kayong matulungan na kagaya ni Santino. Masaya din para makalabas-labas din kami. Tapos makapag-ikot-ikot dyan sa labas. Safety na siya. Maraming salamat po kay Ma'am Lani at saka sa Maxco. Hindi man maipahayag ng mga bata ang kanilang nararamdaman, kitang-kita naman sa kanilang mga mata ang kasiyahan at pagpapasalamat sa mga taong nagbigay ng kanilang mga maituturing na paa. May Di Maano, Kamsur News.